to LA. Honey, I'm on my way. Pour me a cold one over the way. Rub my feet. Mama, sana sumak. Hi, Mama. Say hello. Hello. Hallo. School? She Did you have ice cream? We stayed, I think we stayed almost 2 hours by the pool. Yeah. Said we go, Anna. She didn't want She to go. didn't. So I Oh, promised her we go to Opanoma to get ice cream. But I went to Opanoma quickly, but they're not home. Oh, okay. So now she's Maybe still they on. went to your Opa. I told her 10 times things she won't understand, but I told her 1 time ice cream and she keeps repeating it. No, she won't forget that if you say that. So, yan na. Dito na sila. O, nag-swimming kasi sila. So, ayaw daw umuwi. Kaya sabi ng Papa, ice ko tayo sa bahay. Just show her one buwang, otherwise she sees the box. Zo het alweer. Wait your welke dag is het, Anna? Deze? Making soup. Well, Ashby. Ja, jullie waren niet hier. Good morning. Hello, say good morning. Hello. I'm making tomato soup. Ano po ito, yung recipes galing pa sa mga ninuno ni Ruth. Joke bito eh. Galing to sa mama ni Ruth, and then sabi ng mama niya, turo din ng kanyang mama's recipe is from Ruth's Lola. So wala na po, hindi ko naabutan yung Lola ni Ruth. Nagkakilala kami, hindi ko alam, parang wala na yata yung Lola niya. Ano to, the usual tomato soup na ginagawa ko almost every week or every 2 weeks. Kasi ito yung nila-lunch ni Ruth tsaka ng papa, mama niya, or si Anna din. Yung music ko, wala na po. Anna! Mama has a new video. Dodong, maybe she wants to see. Ngayon po pala is 4th anniversary po namin. 4 years pala kami, pero yung anak namin mag 3 years old na. Ang bilis na. As usual, wala pa tayong goalie. Wala pa tayong liga. So, ano lang, tinatapos ko lang gumawa ng small na meatballs. Ano po to siya? Mix na pork tsaka beef. So, ito yung pangsahog natin sa ating tomato soup. So, kayo, kumusta pala kayo dyan? Bagong taon na tayo. Ang bilis ng panahon, no? Katapos ko ilagay yung meatballs, ano naman, lutuin na natin siya mga 10 minutes. Tapos, noodles tayo. Ito siya, yung noodles na ginagamit ko. Ito. Tapos niyan, mga 10 minutes na naman. Kasi yun na, tapos na tayo. So, yan. Kinunan ko siya ng konting foam. Ready na yung na natin ilagay yung... Saan naman akong Tagalogin down? Pwede na natin ilagay ko. Pwede na nating ilagay yung ating noodles. Tapos, iwan natin ng mga 10 minutes. 5. So, yung tinatansya ko na lang, 5 liters na tubig, tomato paste, yung maliliit na cans. And then, 5 ano din ito. 5 ba yung nilagay ko? Lagyan na lang natin ng konti. Tapos, 5 ano din ito. Yung handful. Hindi naman talaga handful. Pero, anyway, kayo na yung magtansya-tansya ng gaano kadami yung noodles mo. Diba? Yan, lutang na yung yung balls. Hello! Is up? Wala, hurot na iyang ice cream. Ja, blame Ruud, blame Ruud. It's true. Ano, fish love. Gustong-gusto niya to these days, oh. Videos ng super crazy kids. Kasi gusto na yung mga bola. Ha? Fish. Yeah, fish. So, 'di ba silang dalawa, tapos na silang maligo. Ako, hindi pa. Yan. Ruth, awang. I vlog today because I said it's our anniversary. Oh ja, dat is goed, 4 years ago. Ah, 'di 4 ba? jaar geleden, Anna. Hè? Diba yung sabi ko sa inyo, 4 na taon na kami, pero yung anak namin magta-3 taon na. Diba? Ang bilis ng panahon, no?
Bilis-bilis na nanonood ako ng premiere kasi ng aking video ba. So, yung mga videos po ito last year na hindi ko na-upload. So, tinatry ko na i-edit sila ng mabilis or mag-upload ka agad. Kaso, wala tayong masyadong time, no? Oh, yay! Pakindukya po, Papa. Pakindukya. Ana, it's too sunny, no? It's sunny. Oh, ne! Ana, ni apa ka? Ne, alin kay ka? Ja, is dat goed? Kom eens hier. Kom eens. It's still good, I denk ik. Mama! Yes, my sweet. So, ito yung palaging gusto ni Ana, yung biscuit or biscuit na may pati. Para siyang toasted bread, tapos may liver na liver spread. So, yan. Isa naman niya, kagubot ba ani atong lamisa, oy? What's that? Are you making a heart? Or you hurt? Papa, een beetje orange pakken? Papa, orange pakken? Nee. Say eet smakelijk. Nee. Eet smakelijk. Nee. Papa komt er ook aan. Spilletje wegleggen. Sipo naman po ka, oy. Sa maning mo sipo. Mani, wag tang. Baby. Sit properly pang ka. Ne, ears, pati eta, and then ay kaita. Time check, na, 1:35 na ng hapon, and pinapatulog ni Ruth si Ana. And naririnig ko sa camera, hindi pa natutulog si Ana. So, sure ako medyo nasi-stress na to yung papa niya. Kasi ako yung napapatulog kay Ana afternoon. Pero ngayon, gusto niya yung papa niya. Linggo ngayon. By the way, naglinis ako grabe the whole week. Yung pantry namin inorganize ko. Pakita ko sa inyo. Ayan. So, diba dati dun yun sa pinakataas. Pero natatakot ako na baka mahulugan si Ana ba. So, yan yung mga storage na yung storage boxes or lunch boxes. Ito yung mga pangluto na hindi pa na-open. Yan, na-open na yan. Yan. Tapos dito, may pang-bake tsaka pang-strainer dyan. Yan, yung chips pinaibabaw ko dito kasi pababaw. Sa medyo mataas para hindi makuha ni Ana right away. Yan. Pang cooking, mga sauce, ganyan. So, ito yung maluto. Yan yung may freezer dito. Tapos pwede dito tsaka yung mga pampunas. May onion dyan tsaka potato. Yan yung gatas natin, tsaka beer, mga drinks, tas may oil doon. So, nakabili na pala tayo ng air fryer. Hindi ko ba napakita dati. So, yun. Tapos yung aming storage din dito, malapit sa sa aming entrance. Main entrance dito. Ito yung toilet. Dyan. Tapos dito, may storage kami dito. Grabe, punong-puno to. Kahit ano lang tinatapon ba. Pero ngayon, ayan medyo matiwasay na siya. Ayan. Sabi ko kay Rod, pag may binili kami mga toilet paper tsaka kitchen rolls, yung mga paper towel dito, tapos ilabas ka agad. Tapos yan yung mga panglinis, yan. Yung aming vacuum, andyan din. Tsaka yoga mat ko dyan, tsaka yung mga shopping bags andyan. So, yeah. Yung pahinga ko tapos na 1 week kong bakasyon sa work tapos na. Pero at least marami ako nagawa sa bahay. Naglinis ako ng buong bahay. Tapos yung pantry, yung mga panglinis namin na storage under sa aming lababo. Nalinis ko po lahat yun. Ito din, nag-arrange ako dito. Kaso, makalat ngayon. So, yan yung kitchen na set ni Ana. Kasi baka kakalaro lang niya sa makalat. Ano lang ako dito. Ayokong manood ng TV. Mag-chill lang ba. Ayan, may mga brochure. Magbasa-basa tayo. Medyo
nag-iba na naman si Ana. Dati, pag natutulog siya, diretso namin siya nilalagay sa bed niya. Dun sa kwarto niya talaga. Tapos natutulog siya na mag-isa. Pero lately, after nung aming bakasyon, ayaw na niya magpaiwan, guys. So, yeah, tinatry namin na ibalik siya sa dati niyang rhythm dahan-dahan. Pero, medyo mahirap this eh. So, huwag na lang muna namin pilitin kasi baka parehos kaming lahat na hindi makatulog ba. So most of the time, doon ako natutulog sa room ni Ana sa gabi. So pag natulog na siya, nagta-transfer ako doon sa room namin ni Rod. Pagkatapos, nagigising siya ng madaling araw, mga alas 2, alas 3. So iyan, lumalabas siya ng kwarto niya. Tapos natatakot ako ba na baka bumaba dito. Tapos mahulog sa hagdan. Oh my God. So yun, pinupuntahan ko siya sa room niya. Natutulog ako doon hanggang umaga. Pag may work ako early the next day, si Ruth naman yung natutulog sa kanya. So yeah, nakakatulog lang ulit kami ni Ruth magkasama pag ng straight, pag doon si Ana sa lulot-lula niya. Marami na naman akong breakouts kasi nga palamig na. Mag-chill muna ako, guys. Antayin ko si Ruth. Normally, si Ruth yung naglalaba tsaka nagmamalansya ng mga damit na namin. Ng mga uniform lang na, o yung pagtrabaho lang naman niya. Yung amin ni Ana, hindi kami masyadong nagpaplansya. Lang pag yung gusto talaga, tas may lakad kami ba. Yun. Pero most of the time, yung sa kanya lang. Pero today, this week, kasi marami akong free time this week. Naglaba ako ng marami din para medyo maka-relax-relax si Ruth. Tapos, kasi siya yung napapatulog kay Ana. So, yung namalansya ng mga niya, pang work niya na shirt tsaka pants. Yun, tulong-tulong ba? Ganun talaga. Dapat magtulungan. So guys, hindi pa talaga natutulog si Ana. Take over na tayo para makapagpahinga si Mister. Kasi nga, the whole morning silang wala ni Ana, nag-swimming sila. So at least makapagpahinga naman si Mister. A few moments later. So, tulog na si Ana, guys. And gawa ako ng late lunch. Ako ng baguette. May avocado ako dito. Nag-preheat lang ako ng oven para dito sa ating baguette. Para healthy ka na ito. May silang kakain. Hindi na ako naglagay ng salt tsaka pepper kasi yung mayonnaise man medyo maalat. Abusin ko lang ito. Ana. Hi. Na maayong hapon. No. Nagkagising lang ni Ana. So manood lang ako ng isang episode ng The Glory, episode 1 pa lang ako. Tapos nito, pagkatapos mag-bathe ni Ruth at ako ay magluluto na ng hapunan. Maglasanya po ako. What do you? Relax, face. Relax. Why are you lying on the floor, Ana?
Yes, goed zo. Try to learn the right and left. Zo hè. Wat is dit? Yeah, what is she always says gekje. Gek niet? Gekje. I don't know where she got that. Hey. Rustig. So, alis si Ro tsaka si Ana. Mag-grocery sila para makaluto ako ng maayos. Mag-start na tayo magluto. Ay, balls. Kasi, yan, may tinapos akong TV show last night. Kaya, ayan. So, bye Ana. Say bye-bye. So, luto na tayo ng lasagna. What time you want to eat, man? 5, 6, half past. Yeah, I said 6. Come on. She's your daughter, Wang. Simot na simot! It's really good, Wang. Yeah. This house. Voetbal kijken. Nagkuan ko tayo, naarapos balay, nagluto ko og sila ako sa libot pang sa sulod ng pag-init. Lasagna ko te. Happy New Year! Kumusta inyong kuan? Kumusta imo ang laag sa Pilipinas? Unsa te? Uli, baka masinulog. Dili te oy, dugay pa kay mi manguli. Wala dito pa sinulog ka t-shirt. Pohon, umatay mi nga makauli ko og sinulog. Bitaw kakain ko na makauli ni December kung dagko na pa.
So, mga 20 minutes na lang. Tapos na yung ating lasagna. The don't cake. Cake is open. Be careful, it's hot. Oeh, is goed. Just How let long? it sit for a bit. With this on it? Yeah. How long? 5 to 10 minutes. Oh, dat is goed. So, hayaan muna natin siya ng mga 10 minutes. So, at 6:10 or 6:15, kakain na kami. Okay na siguro yun. Sana masarap siya, but I think masarap siya. Yung bechamel sauce ko ngayon, successful yung aking bechamel sauce. Masarap siya. Compared nung unang lasagna na nagawa ko. This is the 3rd time that I made lasagna. 3rd time. And I think this is better than the first 2. Don't know, we didn't taste it yet. Confident ko, confident. Lami lagi ni. Kama sana. May eten? Jale, eten. Is lekker. Wat wil je drinken? Water. Hey, kom. Kom eens. Dali, mama. My very own lasagna. Yan. Is Anna? So cheesy. Wow. Mama heeft eten gemaakt. Yeah. Beetje hot. Yeah, go na doon. Watch out, papa is hot. It's always difficult to... Yeah, just watch out. Lekker. Hey, gamay pa ganun ikaw. Ja. Yeah, Ah, maar die taste, het is goed. char. Weet je. So this is our anniversary dinner. Diba? Lami kayo na. Papa appel maken? Mama made lasagna and then you want apple. Lekker vlees. Ooh, it's very cheesy. Ana, Nito. Thai club. Oh my god, it's so good. Looks so good. Lekker, lekker. Oh, it's not good. Unsa naman yung kaona eh. Neat, not too close to you. Here, ha? Ayas sits there. Okay? Is that good? Yeah, Papa's making the apple. Anna, first bite is for Mama. Oh. Wow, Ja? it's really good. Ja, I know. High five. Ni lekker! Nee, is lekker! Kain na muna kami. And yun na yung ating pa-video for today, no? Para sa, sa araw na to. And I hope nagustuhan nyo ang ating pa-video. And if you did, please don't forget to like and subscribe sa aming channel. Mush, babush! Ingat kayong lahat. Babush, dodong! Babush!